So yun guys, ito yung tinatrabaho namin na ano guys, itutuloy namin yung nirepair namin yung differential nya. Ito, yan. Ikabit na namin. So ang sunod namin gawin guys, mag adjust kami ng carburetor kasi hard start siya guys, you know, hard start. Ayun siya guys, so mamamatay siya guys. Minsan hard start ito, minsan din ito ang nangyayari. Yan o. So ito ang trabahoin natin guys. Tingnan natin kung pwede natin gawin sa carb. At saka magpalit tayo ng daylight nya. Yan. Ito pala ang technician ko guys. Ito guys. Yan. Technician ko yan. Yan. Balitan namin guys kasi ano no, na taya-taya na siya guys. Okay. So guys, hindi pala ang dahilan ng hard starting guys doon sa carb. Ito pala guys, nakatukag yung barbula niya guys. Singaw siya guys, singaw yung barbula kasi nakatukag yung car arm niya. Ito nakatap na yan guys. Yan, nakatap na yan. Ang problema kaya sa hard start pala ito, kaya minsan naka-start siya, minsan hard starting. Ito pala dahilan guys. Wala siyang play. So i-adjust natin itong pabula guys. Gamitan natin puller gauge. So 3 lang ang ibibigay ko nito guys, 3 lang. Pero hindi ko mapakita sa inyo guys kasi wala akong cameraman. So ito naman, nakita nyo naman wala siyang clearance guys. Nakatukag yung barbula kaya hard start siya. Yan, sa 3. Dito sa 1, okay sa 1 guys. At saka 2 okay. Ito lang ang problema sa 3 niya. So hindi ko na lang mapakita kung paano mag-adjust guys. Basic na naman to. Multicab basic na naman to. Maraming nagtuturo nito. So yun guys, tapos ko nang nakabit guys lahat. High tension wire at saka yung mga hose. Tapos na akong i-tune up guys. Ititest natin ngayon kung hard start pa ba siya guys. Dahil nung kanina tinitest natin, so hard start siya. Ayaw siyang umandar. So ititest natin guys. Start. So yun guys, 1 click lang guys. So yun lang ang problema guys. Yun lang ang problema dun sa adjust lang sa barbula guys. Natutukag na yung 2 at saka 3. Yun lang ang problema sa hard start. Hard start siya. So yung minor niya guys, medyo mababa ang minor. So adjustan na natin doon sa curve. Flat na, flat. Star. Yan, adjustan na guys. Tingin. Adjust lang kunti ng minor kasi mababa yung minor. Hop. Tapos sa kamay. Kamay lagi. Hop. Yun guys. Yun lang ang problema guys. So tapos na rin nakabit ang tilet. Tingnan kung saan tilet. Tingnan dito.
Break. Okay guys. Okay na guys. Okay ang gawa natin guys. Salamat sa panonood guys. Okay, like, follow, and share lang guys. Video guys. Salamat. At saka sa YouTube ko guys. Paki-subscribe. Yan guys oh. Okay na guys. One click na guys. Test natin ulit guys. Mag-start guys. Yan. Set up yan guys. Test natin ulit guys ha. Ayun guys. One click na guys. Salamat guys. Salamat.